Strawberry apples, mga friends. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong mansanas. Curious ako kung ano kaya ang lasa nito. 200 pesos daw kada isang pack. Medyo may pagkamahal nga, pero sulit naman daw, sabi nung nagbebenta. Kasi mas matamis at mas malutong kumpara sa mga pangkaraniwang mansanas. Sige, next time kuha nga ako nito para matikman ko din. Wag muna ngayon. Wala pa kasi akong pambili. Hanggang sa tingin-tingin muna. Paki-like at subscribe na lang po ang aking channel. Salamat!